Nagkagmaymaysan. Hello, manang Angelina Cortez to Melanie Oganisa. Hello, Katakayomin. Hello to 2 million in the house. Hello, manang Angelina and ading AJ. Ngayon baga pong rabiyo amin nga sa nga pada. Iti damdamo ka puti ag LS dito isong happy watching katakayang. Special yung takta ito Special piece for the pinner. Ito nga may we request Madam Angelina Cortez and Madam A.G. Oganisa to pin the sass of the first princess. Naimbag na bigat kalalpas nga nangan. Nagsida kami ti kwama ng Angelina Cortez. Nagsida kami ti haslasdok. Tapos nagluto na tayo laing-laing nagatalmot. Dahil di nga bulan na August niya mabilangan. 17 na bigatan. Dududwa kayo tata. Hello, 117 na bigatan. Melanie Uganisa, thank you very much. 17 na bigat no, handa nga ibabawi. Happy watching everyone. Nakayami nga naka-online. Manang Angelina Cortez. Happy watching. Adong mayaw awan tata. Yung rin da jiliw-liwa ko niya, wamutan ni liw-liwa. Napamakin ni liw-liwo. Masapul kami na po nga medyo i-upgrade ko dato'y YTIC. Tama mabaybayan isunan. Sayang mo dato'y binting-binting, gis nga itid ni YT. Dakpa napadpadasa mo ti nagsweldo. Happy watching 12 million in the house. 2 million in the house. Sumunod ka mamimay. Manang i-share mo man, i-share mo by messenger. Anang makashare kami ta ako awan tayo cellphone ko dakin Edric. Paki-share yung man by messenger. Share by messenger kasi ang ko may share. Gura kita iyon ko pay tay kuana tay dolyar na kakabsat. Iyon tay pay tay dolyar na napyala nga da panggatang iti sang salop nga bagas kakabsat. Iyon ko pay ayan. Napyaw mo tay kuana live streaming. Happy watching everyone. Kumusta kayo aming awanti labas na? Happy watching. Dagiti mo giti classmate tayon. Classmate, where are you now, classmate? Happy watching. Manipod ito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Adamot 2 milyon nga guybuya kung tinamutibiyang. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you very much, kakabsat. Okay. So, nata maestro, pagsalaan dagiti, agkaskas diyan, mga gyajay. Ada grounded na dati, ati. Ada grounded na dato yung kwak. Ning. Tok, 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 tok. Wala na mo ton kawansat. Manang Angelina Cortez. Mamahag yun, nagpiksa niya. Okay. Grounded. Dito yung ti, kuwana. Grounded dito yung ti USB na. Ada.
Ne mang gyon. Awan eh. Hello, alay ilike you mo ta. Thumbs up ni host kakabsat. Nagpudot. Oras tayo alas alas 9:29. Okay, Pompiang. 4 million in the house. Kumusta kayo aming sangapada? Katuuk, tuy pusuket na awan saman sa bali, ngayon kapagwaywan, tuyayat ko na, uyayat na makulbo, siksikat pagduyusan day tuyrik na ken puso, tiyayat ko napateg, agnanayo yung galateg, awan na ba ng mapalingen yen. Hello. Thank you. Hi, sir. Musta mga kaliwliwa? Hello to Ryan Alcabedos Ugale. Nagsapa ka nagringan, Ryan. Happy watching! Manang Angelina, paki-like mo. Na-like concert ko na ni Ryan. Kagura, nandaisim nga mayawen na ka, asot ka kaguken ka. Kaya nandaman minawang kaligat, ito'y magpupung tutak, nulay na nagsalisugak. Isem, umisem ka man biyag ko, langangaman to'y barukong ko, hindi mo pusik pa may ayo, to'y puso katwan dinindo. Isalayo kakapsa turay ka, non-copyright datoy. 4 million in the house. Iti agbaling nga sponsor tayo ko, ag-sponsor ni Mami May Tata. Ada mo talo nga viewers ko. Aya, Telina, kung ni Mami May. 5 million in the house. Happy watching. Paki-like yun ni host. Thank you. First time ever in the Philippines nga live na kiti LS dito YTIC. Medyo nabaybayan akon. Nabaybayak dati YTIC kakabsat. Anak pegar nga nakasweldo. Diya pa nakasweldo dito YTIC na nabaybay akon. Pag siyatan na di ka man medyo nagbungar, taado ti nagbuya kon dati kanta ni Jeron ni Henera. Erona. Sayang nagaduti bayat apong ada YouTube channel, YT channel na nga ma-monetize, tapos dati monetize, dati YT ka po naka-monetize, dati pintayon, tapos mataray pato na laing, sayang kakabsat tinagrigrigatan to yung nagbuy-buya, itinam nga bulan, katarabi, kadalawidi. Iso nga, abang i-alternate ko po ti YT ko na FB, tapos no di kasta ka medyo matarakom mo dati YT. Nagaduda kiti ada YT channel na po nga live tapos lang ma-monetize ti YT channel da. Ngam nariga nga talati mamone iti dayto ya po nga mamone iti kastoy. Tamasapul nga 4,000 watts WH. Tapos 1,000 nga subscriber mo. Ni Alan live nga live. Live nga ni Alan iti YT na. Tapno lang ma-monetize yung narigat. YT bumabang umato iti babas iti sabasabayo. Di ba? Hello to Mona. Ayak makita kita comments mama.
Nagano dagiti ada YT channel nang kayat dang ma-monetize tapos dati ko wako na monetization. Tapos mababayan tayo apo. Iso nga medyo pag-alternate iti ag LS iti FV kun YT tatan. Tabarbarang ngumato apo iti kuana sayang tabarbarang makaalanak iti content nga napintas nga may upload iti uneg daytoy nga YT tayang. Ngam sigurado ito no may malpas ko dati original song ko may upload may panitili daytoy nga YT sigurado nga adunto ko siguro iti ay mangbuya. Nagukad Tano puro hello to Lorna Domingo. Pukaw man ni Lorna Domingo ni Raisin Biernes ni Jacket Casco. Uno ada naka-live takta kakabsat. Manang lino yung sino tinaka-live iti Facebook page. Di ba yung baga katay, alas 9:30, alas 9, ag-live ag-LS nag-iti YT channel ko konat. Wana sayang, met lang, saan mo ituloy yung hello to Marjorie Leste. Happy watching, Marjorie. Hello, awan sa sir. So nga nag-YT nag-NS nagtitimana. Sayang no nga may tuloy kakabsag sa kimutin akong nagsangsangit ak dito. Nagsangsangit ako dati ng YT tapos bumaba iti ratings na iti tangatang. Ay, ang kung itulok mo. Abang mabalin pa lang nga po iti ag-upload iti kadal daw. Naglalaw ko na ko, ito no, wanti upload ko na ko, aming nga inground ti saka kong ko, i-video ko. Nya, aming nga inground ti saka ko, i-video ko, tapno ti kasta kadalata may upload ko. Tapos ang nagadudog iti adaway ti channel na nga BBC-in, nga ma-monetize, siya nga na-monetize, ang kung salakniban, ayaw po. Kakasinak nga nagpatpatulong ka na kayo, naibustidwa nga Burias ditoy. Tapos tapos ako ni Pulos back to zero amin. Awan iti iti YT ka. Back to zero amin na po. Tapos siyempre nagpa-load na, naglalawak, load na kadunga load ko dito. Hello to Marjorie Leste. Tay ko na agarudan. Nawan to ti may video ko, i-video to dato ingron ti saka ko kadaglalao ko tapno lang ada i-upload ko. Di ba manang Angelina Cortez? Hello to Preli Mona, happy watching. Angie Goros Bebiliados. Ay, Angie, alam mo. Ang pagsinakot ko ni Angie Goros Bebiliados. Iso nga, ag-alternate tatati pamayak iti YT kun FV. Pakatawa ka man. Di pa yung mana Angelina ko sa kung di mabaling ko i-video. Di video ka to, ingron ti saka ko, kataglalaw ko, kutkuto ka ta, durdura kon. Hello, Prelin Mona. Hello, Sisi Loves. Share yung man dato yung live streaming ko na kayo babalasang. Sa bagay, may isang oras ko lang nga po iti YT tata. Kaya nagpudok. Nang pudot kakabsat kong gagayem. Hello to Marjorie Leste. Kakalpesmet iti ubrak sir. Sisi Love. Yung bagpaitan alpas man iti otbarayon Sisi Loves. Isa lang yung lang. Da kayo apong nabambanugon. Kung kayo tayo i-open ko lang ba si Jerry daw. Ayan, kakabsat. Nagpudo dito ayan ko. Hello to Marjorie Leste. Hello to medyo masilawak ko ma. Madidi sa baliti pa nagkita kong kakabsat. Ate, di kong kanadan nga tarangad. Tangad na sa bali mo. Dati ko ni mami, magtangad ka tapno makitam. No,
sa arab rabaken ka saan sa bali datoy anjo ko si Mami May masapol nga agtangad ka ba ng Angelina tapno makitam na kita isusurat yo. Marjorie Leste, hello ti manang Angelina Cortez. Manang Angelina Cortez ka man iti jacket mo. Dua-duam tapnon enti ay ayatem no diling siksika. Madi dato yung katalagaan ko si Mami May saplo agtangad katap no makitam da yan tilangan na. Gari ka ma'am. Manang Angelina into naman minsan agbuag live na ti YT. Ikang katuti jacket mo hang kamay ikang kasino ikang katiwe jacket mo dito ayan ti paglalaybak maudde pa kon. Maudde pa kong kakabsan no mataya kon. Yada tayo mapo. Hello to Egalam Rosie. Hi Road, happy watching. Egalam Rosie, sino hindi dato yun? Sino kayo din Egalam Rosie? Ni manang Leslie Sugar? Permi, katawag kanya mo. Amo manang Angelina Cortez. Hello manang Leslie Sugar, kumusta ka? Nakatangad at ano idumog ko ang ag-blurred mo ti pa nagkita ka na kayo. Masapol ng tangad mo. Umado. 7 million in the house. Kumusta kayo? Kumusta giti parpariyayo na lang to dapay lang. Kita nyo man po kita parpariyayo no nagkarautanan. 7 million in the house. Happy watching. Dagiti sumura ka po pakitamsak dakbasit. Orekot agwa na lang iti may isang oras dito tapno agbiag iti YT channel tayo mo tibiyang iti chismis human. Chismis human kung nagiti chismosa sa dalagbuyan no awan iti handagbuyan no awan iti maigado. Kapag paiswanan nakakapsat. Hello to Angela Rosie. Hello to Melanie. Apay nga agbuya kan awan nag-apay awan. Siyempre nalipatan da nga daway ti channel kun. Alam niya nga rin mo, danto lata. Ngam no, parapolak iti baka dito, isigurado into nabigat na kadudang agbuya. Di ba kakada kayo? Kasi kayo nga pito. No, agparapolak ti baka into nabigat, nagadong present nabigat ito yin. Amma man ang Angelina Cortez. No ibagak no bigat di live ko iti liwliwa da kayo nga mayat nga agbuya nga mga bak iti may sa nga baka umay kayo agbuya di YT channel ko no ag LS na ko na. Inya nga baka sir. Basta may sa nga baka Baya ko may bagbagan no dadudo na nawang baka lata Ngam dati siya agtura nga na mo ta madamdama malpaslide ko nakatungaan kon. Talaga pero pagkakanya mo sir. Hello to Ryan Alcabete Sugali, sigurado ata. No, ibagak nga agparapolak ti baka kakabsat, into nabigat adunto ti agbuyan. Ngam ibagak mat ang baka nga nailata. Ay manang Angelina Cortez. Inya no bigatan 17. Inga na ti 15. Oy manang Angelina Cortez matamag kuman. Agiti baboy mo ginata mo kanyak dadakkel dan. Mabaling kalitsyo na nan. Ala siguro naglalapsat na siguro giti baboy mo niya. Agiti kakabsat na may pusindan to no 15 palubos na apo yung September 15. Kung nanikatling ko apo manong agiti anak ti baboy mo tatako alagang daw ni ko na. Alagang daw ni di hadagag na bangsit ko laka. Nya nga saan niya nabangsit dalat ta apay gaputa daw ni na nga nabangsitan ko. Iba ka mga alagang daw ni. Kaya no alagang daw ni ko naman ko siyempre nabangload ako na. Isong road. Kaya tamtib ubot da agkaw kalawiki won. Alagang daw ni ko naman. Kung alagang daw ni katlin di nabangload ako na ko. Awa hanggang nabangsitin ko na ko.
Nabangsi dalata at takidamot. Sa may bagang alagang daw ni, sa salawasaw ko manin kung kuna. Kita nagbir-bir-bir ubot da. Duwang agtalo Domingo dan, atalo Domingo dan no 21. Alagang doni kuna na pangas. Ang mamanong nagwawapo giti baboy dagsiyat at ubot taga agkini-kini lang. Adaya mo baboy nga hangag kini mauyong ko naman na. Amang garot nalulumog da makayayo da ako nan. Kasla da Dorox. Kasla Dorox nila nga naman ang tadi kayam tatang takano aji tatang da hypor. Datay inang da native. Iso nga ano pagtipo naman di hypor native por. Ayang hypor ni tatang da ninanang da native no pagtipunom datay hypor ken native por. Kwarta ata sir no mailako ko na ni Ryan. Na Ryan talaga. Di ba manang hyper tay tatang nanang na native adi no pagtipunom ida anak da hyper por. Wano native por. Akatawa ni Manang Angelina Cortez. Uy anyo madlaw po nagpudawak tatangal daw. Ngarabi nagpudaw da tingod ko ni. Kasi naglidlidak nga napintas tatay. Kata nyo tatingod ko anay kasla alagang daw ni. Talaga ngayon manin ako naman Angelina Cortez. Hello to manang Berninator. Amang kakabsat pa yung pinicture na dagiti baboy ko apo naging masti kendeng. Di ba ta kanya adasala nga kendeng. Apo. Tapos ko nakano ni kalima nang ka. Oy, picture na gidi baboy ko. Ay smile. Abay kalingan da na kay smile garod na kimita da making ka nga lang picture ko na ko. Yung picture kayo ko na ni amuyo ko na kano ni Kathleen. Ismail ko na manong ko na kami suudamot ko na apay mo na kami suud daw nako awam mo tigatang tikanunda hangga kanong mangtid anim apay kag na kami suud da kita baboy Ismail ko na manong ko na kami suud damot nga naalak ti picture da ka masapul kanu tigatang iti kanunda ang imuong kay mutang di paglakwad di page ko na Ismail ko na kami suud da kita daduma tama sa apong dati gatang dati kanon dakon para susuda. Naglaindang mangan. Naala ka manan. Amang ko na ni Manang Angelina Cortez. Ismail ko pinicture na nga rod. Tapos picture man data inang dak nako. Apo, agulog ako. Alam niya dat nagwalat di inang damanang. Nagatidag nga talaga. Maminduan to nga agana ko pagpakami miluna. Iso nga naka alistuam nga pakanum nga naling nga pakanum data inang da tapno aganak ti mamilo sabi yun to ilako. Pinicture ka kinatek ti inang nag-inam amok ni Rayaw. Po nagatiddag ng subsub na anti. Nagatiddag ti subsub na kasano data nga baboy yun. Ala si munggo mo data baboy ko kung imalaking kamanong ko. Anya mo data nga baboy yun Kathleen. Si munggo tilangano nako kitam ta subsub na nagasita katiddagan ko nagto pati data ulo na matiddag na talaga apo si munggo lang na dapay ko baboy nga si munggo amma nagpangit tilangana di subsub na nga nakatiddagan adi ulo na nagatiddag kaslatay amuyo ti kwani pinochok asjay unya mo datang baboy si munggo sa karaanak ko na pito ti anak na hindi may imuna. Pito no siyam. Tapos inom sa tata. Inom na pito. Si munggo nga baboy kapsat nakatiddagan subsub na. Kasjay dagiti tataw apo nga dagiti apo nga na musom na kami sugsog nakatiddagan di subsub na talaga. Subsub na pa lang nagkam na maletsyon. Damagam kini Mami Manang Angelina Cortez sa baboy ko si munggo lang anak ko nako. Nagatiddag dai subsub na. Mabalin mo masiluwan ngin sigida nako maalangin sigida. Nakakaslagay no nakakasidyo ubot na. Hello Manang Angie ala Bilyado sa watching Hanji.
Okay, kakabsat kang aman, si Munggo nga baboy. Madam na mapicture, ay ipost ko dahil picture na. Apo, aji subsub na ko, nagatiddagan, ajayanti matana, ajayanti agung na ko ma, ajayanti subsub na adayo. Asala pagkat sa dangan ti kadayo na. Ajay matakon, di subsub, adayo. Apo niya mo datang nga baboy yun, si Munggo. Saan nagut-utog pa nga baboy na may talong nga ganaktog ko na. Di ba mamimay nakitam? Aman si Munggo talaga. Si Munggo nga baboy. Hello to Ryan, agpalityon ka na sir. So pay man? Pakanan nyo nga pakanan ni agpalityon tayo ko na. Manglitsyon kayo to. Asa na aslamot kaslan na kayo ilalakan umot. Aglalo dati baboy ni mami may nga nabati di jay. Patakilin nyo talitsyon nyo. Nagadunga native di balay nga baboy. Nagadunga native nga baboy ngum ti kaya da. Aglalo kiti baboy ni Kathleen. Ti kayat na patakilin na kano. Punto nag-birthday ka mo. Tanakaling ka aglitsyon ka ako na ko. Aha. Pakpakanam ko dagiti karuban nga kwan. Sa dakala mo nagpunsyon ka kuna naman. Mauyong imot ka kuna. Pakanag dagiti karuba ti lechyonan. Anak pa yung agsida ti lechyon. Suda ko ti muna agsidang kuna nakidi. Imot. Nagadunga kwam. Nagadunga nga native nga baboy mo. Manglechyon kantong may isa ko. Aha, manong pakpakawan. Siyempre ang mga karubang lechon na kung may dadumawat, paka nakida, naging imot da ko na. Imot ka nga talaga kurap. Narigat yung tarakan ti babo, di amulam mo. Nga kanayong agkayang-kayang ka nga mapandyay ubong ko na. Siyempre, lagtaw nga lagtaw, hamulam mo manong tirigat yung pakanti baboy, agkayang-kayang ka ko na. Apeng agkayang ka, magdana kami dyan tiri daw, niluluka mo pa ilang rumor mo, baboy, so nga, masapul nga kaya nga datay, datay alad na ko na. Narigat manong tarakan ti baboy, tagkayang-kayang ka ko na, nakinikalinan. Mano ti baboy na 5, diyan mo na 5. Tapos datay takong na ada atay bumalasang atay paradakay na ganay bulana. Tapos yung baboy ko, tapos inam nga baboy ko, tapos ni adi-ading ko ada baboy na. Ay apo na kadong baboy di balay. Tapos di baboy ni Mami May. Hello kada kayo aming kakabsat. Ngam lang lagi pinyo ada kusto ata sir nagrigat tay agtarakon tapos mangkalang arudon agiyawid dan tupay. Ay supay aglalo no muda nga aglelechong ka. Apo ira na dati may bumulot ti wasay, ragadi, nya gutong dagiti karuba amuda nga kwa. Amudang aglelechong ka kadag tinubong ka, agigad do maumayda, aging bubulod. Umayda bumulod tilata kang paidi. Nga mo may dakit kita na luto tayo lechonan. Amukon. Once nga masok-asok na tayo pag lechon naman, ay madamdama, wari mo yayaban, apo may nagtutungtong di parangam mo. Ito nga luto niya, kung may kayo mga anang, kung siyempre mabayin ka mga yabida, umaydan tulatan. Agtutungtong da jay parangan. Kitaan nyo ni Lirabel. Ni Lirabel kakabsat kang gagayam, dagiti aginang baro nga nagwapo kong datay inanang na. Tapos ada ni Maring K, kan ni Maring Ems, kin ni Maring Al. Ni Maring Al, kadua na tayo anak na nga baro. Ni Maring K, datay nabiyangot nga manakabiyang mga manakibiyang nga po nga karubada, kung datay may isa, datay agpapapintas ni Maring Ems. Ni Maring Ems, pos nga pos. Tokotok, piling-piling mayaban ni Maring Ems.
ni Maring kay atay makungkunang chismosa ti karuba dato eh. Ano mabisin tiyan na nagugutom ako. Punta ako sa bahay ni Maring Al. Tapos ito naman pandiyan ti balayan ka ginsisirip di jay. Nakita na nga dahil nawit na nga pagbagas ka dagitay ayuda di kita anak na kanda kitay kakasinsin na plus ni Marian ka. Tong dalawang mag-inang to. Pilingera. Pero ano nila yung mga bigas mga dinlata na dala nila. Pupunta ako doon sa kanila. Madamdama, agsilip-silip di yung agsimsiman. Tunukan ko. Madama mo ti agsusupot da apo iti agisupsupot da apo iti makan atay ayuda damo bagnan. Tapos dito ako para para tumulong sa inyo. Agaputan dakit kita na tay bagnan na punumutan. Ini ka na ti sabsabon, ini ka na ti dildilata, ini paypayles. Idi nalpas man ng Angelina Cortez. Handakit kita ni isong na tumultulong ag isupsupot kang iti may supot-supot. Napuno mo tay bagnan. Tapos kuranan ko, uwi na ko sa bahay. Masakit ang tiyan ko. Tagayam napuno na tay bagnan. Dadyan. Napuno na tay bagnan. Sakit sa nagugutom na ako. Uwi na ako sa bahay. Gapot handakit kita nga nagawi doon. Hindi agibahin na kasi napuno tay bagna. Ginuyod na naiburais datay naiburais po datay nagyantibag na nagtaray-taray. Swerte ko. Dami kong naiuwing pagkain ko na nakadanon diyan ti asidti balay na kita na di bag na ni awam mo ganti nagyanan. No. Blanco. Nakadanon di balay ni awam mo gayam tay impan nga bago na ta nabubutang kayam tay bag na nga kwa. Kita nyo no, dakas apo iti abilidad ti may nga tao, hantong ang tagumpay. Napanagin tutulong, tagayam nagidulin. Ayun niya dati nga Maring Kayon. Dahil ti buy-buya, no ka nakapalonak di ay. Message ko dati anak na, barbarang kaya nag-judge ko, nagrigat mo, nga nagadong nga followers na. Narigat nga gawaton. Ma'am, boy-boyak dali kakabsak kaya gululuka. Tatay ayun na udi nga la. Ate na udi apo nga video da ko napandang iti napandangin iti ayuda di jay bay sa nga isla. Datay ni Maring Kay nakariing nagidda jay anti kasla bahay kubo. Nakita na nga naglugan dati bangka nagitay agina kan nagitay kakadwadang na panagiwara si ti ayuda. Idi kwang ko tong mag-ina talaga, pilingera. Asaan kaya sila pupunta? Ay, susundan ko sila. Siyempre, naglugan na motor nga bangka. Una, pinanawan dahil puka-pukawan dahil mo mga gan. Hintayin nyo ako. Sasama ako. Mainggiting garod dati nga bakot. Kita nyo no, talagang maapal ti kararawana ka, aglalok ti bagabagana. Talagang nagpapasikat ang mga to. Parang sikat, hindi naman. Kung wala umapapal. Inubrana ko, napambuto na po gaputan na panawan nun. Alalin nang uwi na mo takarayanan kada baybayon. Napanmuli nang uwi takarayanan. Nabambanugon. Agi warwaros dati mamakanon. Nagsublit hana na biro kanida. Ay yuray ko dagiti nga gina, dakkel basol da kanya ko na. Ayan, nandiyan na sila ko na pasungatan na. Hoy, bakit niyo ako hintay? Hindi niyo lang ako sinama sa pinuntahan niyo. Mga walang hiya kayo. Tapos hindi ka nagdiduang asupot ko. Dahil pagod ako sa paglangoy, kailangan bigyan niyo pa ako ng 2 supot ko na. Babalakan ko kayo. Nya bibibiyang daking ka nga. Akakatawa na. Nya bibibiyang da kanya na tangapay mapan sumurot ko di da malalaon. Kaya natin mapan tumulong mo't ngagiwaras. Ngam dirigat na handa mo nang nagisong nagrew-rewon, ala napanamot na sinuro ti dangali nang uy takarayan kon baybayon.
Nakaulo dati nga bubuyaot. Ngam kuha na tayo bakit man ang Angelina Cortez. Bali saludo na magkanda to'y bakit. Kaya na iti kuha talo may isang tao ko talo ti awat ko man na naglaing-aglangoy dati bakit. No nagtiktok na kita anak nako sip-siputan na mo tayo. Makitik-tiktok mo tayo. Madamdam magpungtot. Magluto ka na dyan. Magluto ka na dyan kasi di mo taga Canada tayo anak na. Nakahugas ka na ng pinggan, magsalok ka na, magsaing ka na, magsaing ka na dyan. Pupada mo dati anak na, mga taga Canada. Magluto ka na dyan. TikTok ka ng TikTok, hindi ka pa nakaluto. Pukawa na. Kanadya dati ba, Canadian dati ubing. Dati mo may sa ni Maring Ems, piling na napintas. No, mapamata ka atay ti kung kunada nga OFW ang BBCin. Isuna ka Amerikana kasla foreigner isuna ti asawa na. Makibibiyang di jaya yan ti jay taltalon. Mapan nakita-kita ni kumare na pampamarang nga nagbakasyon. Siyempre no nagapo ka jay Manila kas parigan na putaw ka. Hamo nga magnaiti iti tambak. Agay ayos payas ka kapsat. Siyempre nakapa-beauty. Damdaman limagtukon datay ti sawang, yayan ti tambak naidalob di jayan ti payas. Naitapwak. Wanon tabadbado na kada kiti isap sapatos na. Nga naging na kano magbagana. Ilo dajay. Sa beauty kong ito, dadaan ako ng ganito. Oh God! Ang bag ko, ang sapatos ko, 1 million ang bayad. Apo ka, ulukak. Di ba, yan naman ang Angelina Cortez ni Angela. Ay, buyain nyo dami niya kami ha. Hello to Kwan. 1 million ang bayad ang aking sapatos. Oh! Di ba istoryak nga Kwan? Napanta naglaba, nagkumare. Dati ni Maring Kay, may isang chismosa, aming balita jay barangay Damuna. Tapos dati mo ni Maring Al, nasunpot isuna. Aglablaba di jay napanjay karayan ni Maring Al, aglablaba isuna. Nakilaba datoy ni Maring Kay. Ni Maring Kay dati dakas iti dakas apo iti panunot na. Napan naglaba, aglablaba gulgul ni Maring Ems, ni Maring Al. Ni Maring Al teglablaba na sangpot isuna. Ni Maring Kay datay bimuro katilangana. Ni Maring Ems tay aging bipintas nga pangit mo lang. Di aglablabada, uy alam mo ba kung ano ang balita sa ating barangay? Ganito, yung anak ni Maring Tasya na dalaga, nabuntis siya. Ganon. Oo, Maring. Tapos agulgul ka, aglablaba kasi awang gayam ti sabon na. Maring Al. Nakalimutan ko yung sabon ko. Kung may sabon ka dyan, pwede ba humingi ng konti? Kung may extra ka dyan, bigyan mo ako. Tapos inikan na. Isa may balita pa, Maring Al. Maring Al, may balita pa ako sa iyo. Alam mo ba yung yung kalabaw ni Tatang Cardo? Ninakaw. Saan nilagay? Doon sa malapit sa may bukid. Tapos madamdaman kita, ang tatay ilakay nga sumusungat nga nakagumiti najay. Dajay nuang. Baga mga natakaw ko, datamutan na lakay kang tanwang nanay ko. Alaywang ko. Adaman mansa na dati loy ko na, dati lablaban na. Maring Al, baka may Clorox ka dyan, pahingi na naman. Kasi talagang nakalimutan ko yung mga kagamitan ko sa panlaba. Opo, inikan naman nain. Gusto ko yaman nain. Nakalaba mo ilangan naman ang Angelina Cortez, puro dinawag ton. Nalipatan na ti sabon na, nalipatan na ti dodi na, nalipatan na ti iti Clorox na, idi nalpas na sabunan,
Masapul na ti kloro ay doni. Maring al, may doni ka ba dyan? Marabay pa akong balita para sa'yo. Sige, mag-istorya ka lang, Maring Kay. Bago ako mag-istorya, pwede bang pahiramin mo ako ng doni? Kasi nagdodoni ka itong mga mga damit na linabhan ko, medyo parang may amoy. Okay, binigyan niya ulit. Nalpas nila ba? Nalpas ti patang-patang. Awan tinaybos na nga sabon, awan tinaybos na nga doni, awan tinaybos na nga Clorox. Kasi di ko matikanayin ko makita. Pumabang kaglaba, awan ti sabon mo. Style na lang dadyo na po nga dumawa. Maulawak Mildred no ka. Inukas dyan. Tapos kaya tan natin ba pa nagbubulod iti masapsapol na kakapsat. No, tiyempo ti panangan. Tapos ure no makita na nga na yung masidata ko, ay banda kang bayiti ko. Oy, Maring Kay, baka gusto mong kumain, halika na at kakain tayo. Busog pa ako, Maring Al. Tapos ure pasigayat na mapamakikaan. Ito no da sobra na yawid na pailang. Nya mo dati nga karuban, ure awan ti karubak no kasjay. Nangangan niya na nga. Nyati baga na jidi tayo jay iba na nga napan nakipangan nang ilabe paga ko na. Nyati Tagalog dati nyati ko na dajay. Inyati olo. Inya dajay ko inya jay iba nagti nangangana nang ilabe paga ko na. Nangan lang arudon nang iyawid pay. Manang Angelina Cortez, maulawak kang dati nga karubat. Tabadang tama ko, nagadungo na buya ko. Dadyo di buya, nangangana, nangilabe, pag ako, nana. Sa bagay dadyo ti trademark tayo nga Pilipino, Ilocano, mapangka makiponsyon. Nang ka lang nga doon, ilang iyawid kan tupay lang. ¿Qué está haciendo aquí? Devolve eso. ¿Dónde fuiste? Devolve. Eso no. En armario. Apaga la luz. Dyan, ponelo allí. ¿Dónde fuiste eso? Ay, ako dapat yung bing mo at kawanam. Diyos ama man nakabalin amin. Pakawanam. Diyos ama man nakabalin amin. Edric! Larepe, Serra! Edric! Edric, ¿qué? Diyos ama man nakabalin amin. Apakayangam. Cerra la puerta. Vete en cuarto. Estoy con vivo directo dyan. Dapat na batbati po nga 15 minutos sakbaya po nga pakadatoy na ng putibiyang. Inyong orason. Maulawak bidret kada. Nagpudot ako dito. Ang papanag electric pan. Habo, thank you very much kadagiti 5 million in the house. Happy watching kada kayo. Masapul kami nga glide na iti white kakabsat ta. Napiala nga igatang ko iti sa nga kilo nga bagas. Tapatasat tuman nga check upon numano bayad ni white kanya ko. Numano tinay deposit ko. Baka na zero balance on. Lumanang Lina Cortez, parehas sir, jay nagpudot dito. Nagpudot ba ng Angelina Cortez dito? Kawanam.
Hello Marjorie Leste, makakita nga tati mga lebano. Anya ko na na. Nya din nya ko na nangilaw na. Inya ko na di nya di ibanag na Marjorie. Nangilabe faga ko na na. Amumot ati maawatak sa uyo nga ibanag. Makakofun ko na na. Nagkokofun kayo ko na na. Agkakadwa kayo. Iso nga into no mapakay makigapas ka iso nga nalada ti word tayo nga Ilocano nga oy agkapuntan to ako na nagkapunda adwa dang makigapas. Iso nga kofun kofun is derived kapun nga Ilocano ti iti palagay kaya nasawon nga iti naala tayo iti ibanag nga kofun. Ako kofunda o fangafatu na singang ko duwati darakel, duwati babatit, ako ko funda. Di ba man ang Angelina, ang book niya, igabanag. O fangafatu nga na singang ko, duwati darakel, duwati babatit, ako ko funda. Naulaw kan mangingining. Di ba man Angelina, di among mati nya ko na nakifakan nga na nang ilabay fagajak makita nga nalaing. Upat na patuy tinakita, duwati dadakel, duwati babasit, ako kuyugda. Jay kadakelan ati dugti ipus na, jay kabasitan ko na kwak kwak kwak. Ada jiti timsong kidubi nga. Dua nga babasit, dua nga dadakel, opat da amin. Nabartek da di uncle ko. Agtiti or sida jay truth or consequence nagkanta tikas jay ala nagbatay di jay lamisaan tay barong uncle ko ala nagkinikini mo di jayain upat nga patuy tinakita duwati dadakal duwati babasit agkukuyog da jay kadakelan ati dugti ipus na jay kabasitang kuna na kwak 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 kuna nagkinidi jay sa ingato tilamisaan. Alam mo na Angelina Cortez, katawa ni Angelina Cortez. Makapamurmuray ka sir, aman. Agul kami nga talay kinina mo jay nga isang jay lan tilamisame, lamisa nga panganan dahil kami nakigapas idi nakiraog. Agtiti orsida. Alam ka, kini mo di jay nga to ti rabaw ti lamisanan. Aglalo ko na bartak, ay, da di kinantanan. Nakipangan nga ro din ng iyawid pay, Margie Leste Mabon. So pay man, ngam talaga nga mayat mo. Napipintas na agiyawid ka kapsat. Siyempre, no apay gamin, agiyawid ka pay lang ka pakalan ng ipanganon. Kaya na sa nagiyawid mo, pang rabiyo pay lang manin. Ang kala na umaya, nagsida ka tinakadungay ka doon, mangyawid ka manin, pang rabiyo ti gado manin. Uh, 4 million in the house, happy watching. Iso nga nakalulog tayo nga Ilocano. Te kaya tantay mga si download da jay bulbudang ko tay bola-bola. Tamang bola-bola yawa mo dita. Kaslamo lang datoy ko. Ada agi na nga napan di Manila nga mangmanganda. Datay anak ay datay inahan na muti ko. Ay atay anak hanamo apo iti ag Tagalog. Siyempre, mangmanganda ka hanamo ibaga jay daw-dawato na di jay. No, dumawat ti basida, kidagon na ni inang na. Naglabay ka ro dan. Siyempre, mabay nga mangala, magpayawat na naka-round table datay kwada.
datay pangananda. Ah, nipayawan na tayo gado, kinagun na ninang na isaka na. Payawat na gado, tamo ipayawat na, igado. Tapos, kinadag naman ni ninang nan. Impaminduan na nga kinidag di sakay na inang na. Nala naman ni ninang na tiga doon, linao inikan namanin. Tagayam ti amo ni ninang na, kaya naman inti igado ang gayam. Iyawa mo tayo na po'y kumakati itid na. Igado mo nga igado ti itid na kang tayanak nan. Siyempre, kinidag mo tayo saka na, inyawat na tayo igado. Idi kinidag naman yung saka nan, ninyawat naman yung tayo gadon. Kinusilapan na ninang na. Pasensya kayo kaya tan nakataiga do dati ading iyo. Kaya na sa unmat no daiga do iyawa na pay datay inapoy tay herit na. Hanga na mamindo ang agpay gado. Siyempre in kami in kugtar na kami sa kana in kas kinidag na sa na kaya na sa uninang na ipayawat na tay gado. Tapos yung paminduan na ngayon kidag mo may isang sakanan. Iyawat yung pampay tatay gado kung nanakata siguro, inyawat naman yung taiga doon. Kinusilapan na ninang na, pasensya kayon kakabsat ko, kaya tan ni ading nyo dati igado, isong enika manin ko na. Haang ngamin ti daw-dawatan na, inapuyin, tawantiin na patiin na puy na, igado mo lang igado. Apo, kadalaw. Ading agiting agina talagang from the province to Manila, agignorantid ang agina. Kasama lang naman na magiging may punsyon din, ay kandak ti bibingka ko. Nakita tayo sinuman no patupat nga nagkalat ko. Ay, kanyo kandak ti yawid ko nga si nga bibingka. Iya daw yung basit na patupat ko kaya taninang data lalo na kolnot. Siyempre iherit ko panayon na ay kay sunay kanda lang ako doon, dumawatak pa alang mong may salay hidda nga klase. Amoy ka di nga no, may deket data sinsinuman ka ta, basta giti ang kanon nga ada manteka na ko, nagriga nga laba antibado. Sa bukom ta patupat. Sa bukom di patupat kakapsat, no di ka nga kwa. Kitam do badong ko naman saan ti manteka hanga may ka. Haan da tao bumakot no si ka na makatulog naglain ka ag istorya. Apo no talaga istorya na kamanan diri na Cortez. No naglain dagili lang ko idi nga kwa. No alas 7, alas 6, medya pa lang iti sardam iti JB Pilipinas. Adali lang ko nga misrak iti istorya. Ati kagkaduwag nga mapamanglualo no kwa. No mapamanglualo ko. Darek, inta mga manglualo nakong balong kunana. Aglalo di bumarito na. Kaya tan nakayaban tanura bigamin ada mangkibing kanya na nga mapanaglualo. Isurot-surot na. Siya ti paragum dagitay rosaryo na. Dagitay paglolon ng notebook. Kasjay. Noan nababasag yan nagyabay na. Nya dati mo diyan makita ni kitaman. Isong amok tikle agi di manglualo no amok aji ilwalwalo dano kwa. No tilalwam mi ko kwa. Dagitay agitay na natay. Ay, kakasi na ka man nagbaso, litakon na iti oras si papatay mi amin. Ikakasim ka di apo, iti kararwa ni kastoy ko na. Madamdam ako, nyagi na iminatay nga ilalwan ta ko na. Para sa asa na, yakam mo. O nya na natin ilalwan tayo nga minatay. Ikakasim ti kararwa ni. Nya, damagan na kayo, yakam mo. Hanggang ang mo data talakayin na tayo. Agdamag ko, di kanya ako kisa ti mang malualo. Ikakasim iti kararwa ni kabsat tayo damagan na kanya. Nya nagan darik nya nagan nati ilalwan tayo ti kwam. Ay amuya data nilang natay mo teng kubingak pay lang.
Oh, inya na gana dati ilalwan kyo. Kasi no, agluwalo masapur ginagaan, urewan pilyedo na. Ika kasi na kami nga nagbaso, litakin to si papatay mi amin. Kunana, dawati mi di ka, ika kasi mi ti kararuan ni, kunana ko. Damagon na ginagang kanya, katam amu iya. Anya tam amu iya lilang da kita ke nanatay nga lalakay da kita kababakat ubingan nagpay. Iso kanu hangko mamusaw-saw ka na. Once nga babakat ikakadwa kon. Po, da jak tugaw di si aji bagbang kanay nagtugaw di suli. Kunaran to ko agsungbat kayo yala makasungsungbat jak amu isungbat ko na. Agtugaw na lat sulin. Kung kunaran ko lakas iti balitok ikakasi na kami apo. Perlas nya ti bagbagana pa ay palpalatok ti bigbigat kakasin na kami apo paimbagam dagiti masagsagit ikakasin na kami apo jamam mo dagiti sungsungbat kung kunak to gisuli ko kung kunayo kung kunak muta awi wa chika into nung nga ni malpasilwalo na ito ba darakon mapang nung kanak to junog ti kusina mapang ko to check upon dagiti handada. Sige siyempre si kami di pa ng luwalo sigurado nga daya with me. Mapang ko to check upon dagiti handada no na imas malpas ti luwalo siyak ti ubing na garod pang ko to kiti kataan ento no inya ti kaya mong iyawid tan kunan to di bakit ka ng luwalo ko lilang ada nakita nga na imas nga makangkanon aji ti dawato mi yado ko kayatan ni inang. Siyempre, napagwinispayan nun nga giti ang kanon nga nga sa handada no na imas. Tayin to no ibagada nga inya ti kaya yung ayawid anti ko dadan to ti manglualo. Siyak to ti mangsungbat lilang dati nakita nga naimas nga linuto da dyan eh. Aji ti dawato kayatan hinang. O di adaman ni kanon men. Anda mabalin nga hangag sana tamukon nun niya di linuto da eh. Napanat nag-ispay yung nagti kusina. Amok tong tiyaw awid me. Akalulukak. Makasusumak ito makan na kami manglualo idi. Kiti kagurgurak lang parte ti lualo kakabsat. No manglualo aja agparinto mga nakabaybayag. Ang sakit datoy pari atoy tumong ko. Agparin tumong kati may isang oras di jay. Kawanam. Iyo uray ko kung nagbayagan na po dati hamulag amin dati ngalwalo ko nakata. Nagrigat apo tagparin tumong ti may isang oras niya. Matanga mo data tumong mo. Adi ti kagurak apo lalo idi agluwalo kami basta no katarabidi den natay di amang. Apo, may sa oras mo rin apo nga po nagsakit ti tumong dito yan. Agparin tumong ka. Iso nga ti pamaya ko din, agkas di kami ko, ti pamaya ko nga kwa. Malanak ti punganan nga pagparin tumong nga. Iso nga na may salakan. Nagrigat ni maki-aten ti walo no agparin tumong ka nagsakit nga may saltek da aglalo no semento ay pagparin tumong nga manti puna saging mo data tumong iuray ko di pa nag-amin na okay no kunanan ka dayta nat puta patinggaan ni tilwalo tayo sapay ko mapantayon ni kaskas jay naganchama kinanak Espiritu Santo no kunana po nabang aran nakpay. Nabang-aran nakpaya po nga napan nakilwalo yung uray ko ay pa nag-amen na nagalisto na nga tumadar nga kuhan. Thank you very much. Happy watching nga po. Ano naman ang hindi rin ako sa kompleto naman tirabiinan. Nakadusngi itman ni man ang Angelina Cortez. Siya patangkod dati tiyang ko. Aman man nga dyan na talaga. Iuray ko aja pa nag-amen da. Once nga nag-amen no kunana dahil na po tayo nagpatinggan tilwalo tayo tanga rabi. Sapay ko mata sumalang iti kasti-kasti kunana. Ay sige da nga amen. Alis tok ti tumagaran ta sa natangan na kon. Natangan na kon ano kan
Maria, kanga, napno katigrasya no, kunada. Aglalo ka, kadwak dili lang kung agnaganti Maria. O Maria, o Maria, napno katigrasya na apo Diyos dakin ka. O lilang, adamo na, agamo di jilwalo. O Ave Maria napno katigrasya, kunada. Mami, lilang kita madanaga mo jilwalo. Opo, yad, ado yung pakawanan na kapo. Apo pakawanam ti banagbaso kakabsag lalok isistorya ako. Adanagang ko nga lilang Maria no mapangami karas no kwa umayag didilot. Tapos no ikamiti duang pieces nga dalag mapamalamang mang tengel titi maysa. Lilang no nya intidah mo anayuna nun. No ang panayo nun hanggang agpanayo nun no may no duang nga dalag ti intida umay kalagar nagdiluton agnayon kapailaang. No mga lakay masabayada mo, dawat datadwa no manayam ti tallo, no anayam ti tallo, agbayad kang kuna. Kaya na ini kami dilibre nga duwa nga dalagan. Kaya na palang malabay sa no anayak nga tallo datadalag mo, agbayad kan hanga dawa datan, gatang nukuan. Di ba maam mo magpay dati naglengo may didilot. Adili lang ko. Padawatan mi lang at tidwan. Sumeris pa lang tid may isa. No ato intid ko libre. Ngom nung panayunam ti may sapay talo, agbayad ka no kuan hanga dawa datan. Heartily given lang at adjuduan ko. Panayunan na pala may isa. Ko nagrigat ang karas. So ano niya ditida kakabsat anusan yon. Ano hanyo panayunan nun. Tayo mang patawat king ka makasyudot mo't king ka kahit. Hello everyone. Thank you very much kata kayo aming kakabsat. Ala ko ayan ko naputik pa kada iti dahito nga rabi ni Manang Angelina katawa. Katawa ni Manang Angelina Cortez. Kasi karod heartily given di dua, panayunan na pala may isa. Agringur kami di. No padawat panayunan pala may isa data, imbes nga libre data duan, no panayan may isa bali nga talo, agbayad kan hanga dawa datan bayadan no kan. Ala ka, babayin kakabsat. Thank you very much iti panagbubuyayo apo. Thank you very much iti ananus yung anang dengdeng ti istorya na imbag nga rabi tayo amin dito Europe, na imbag nga bigat yun dito Pilipinas. Happy watching and thank you very much. God bless us all. Thank you for watching. Hope to see you once again. Agyaman apo iti panagkatkatawa yo. Naikat manin iti bambannog yung nagmalmalom. No siya tag istorya po, maanga malao na po ti duwang ako derno ti may sangap tugawan nga istorya. Bye. Thank you. I love you all. God bless us all. Good night and good morning, Philippines. Thank you manang Berninator, di pa nabuybuyam. Ada ka magayam, nagling ka, ag-istorya. Kasalanan agad baka naling nga mang tungtong. Tay barad ko na no, may sagudak na lang mang tungtong. Aglalo no, ti katungtong ko atay medyo naling agtungtong. Po syakti valedictorian, salutatorian no kwa. No naling ay katungtong ko nga makitungtong, nalalaing na. Syakti valedictorian, salutatorian no kwa isuna. Di ba Manang Angelina Cortez? Basta yung siyak tibang tungtong na pa kaya't kumuti pawan. Siyak ano siya, tinungtong kami tanalang agpatang, nalalaing nak, valedictorian, salutatorian ni Suna no kwa. Agkalaang kay ni mother ko, sir.
Madam na matamdaman ng tagtungtong kam to. Agkaalaan kami kano kini mother na. Okay, babayin kakapsat. Thank you manang Bernie Nator, manang Angelina Cortez, AJ, ni Mami Mai, ni Angie Alamo, ni Ryan Alcabedo Sugale. Hello also to manang Leslie Sugar. Kada kaya amin na po nakipasot iti live streaming ko. Thank you very much. Naimbang garabi amin kakapsat, ken naimbang nabigat yun dita Pilipinas. Bye-bye.